Ito sira. Tutok mo ito. Ibig ko ha. Ang galing talaga ni Che. Shout out kay Che. Galing mag-repair ng E-Trike niya. Alagang-alaga niya yung E-Trike niya. Magaling mag-ano, sira. Minsan katabi niya pa sa pagtulog ito. Mahal naman niya itong E-Trike niya. Kaya pala Che, tanggal pala yung wire. Natanggal yung ano niya. Ano yung natanggal? Tanggal. Ito pala ay kumilang. Pati itong isa, alwag din. Ano ba yan? Magpi-play pa Che. Ha? Magpi-play ba yung cellphone ko? Ha? Nagre-record pa. Nagre-record pa siya. Di ba edit mo naman yung boses? Mababa lang kasi memory niyan. Minsan maputol. Oo, ayun to. Ito ako masagi. Okay na Che. Ising natin ngayon. Ang lakas. Galing. Perfect. Kita-kita sa vlog ito Che. Takpan mo lang mukha. Ano ba? Sa likod hindi na? Hindi, patay siya sa harapan hindi na. Ganun? Hindi na, maluwag lang talaga kanina to. Hindi na, di ba?